raining in. Hay, tag-ulan na naman. Oh, nahihirapan ka bang humanap ng ganap? Worry no more dahil papasyal tayo sa mga lugar kung saan hindi tayo mapipigilan ng ulan. Ako si Rona, ang inyong travel chum na makakasama this week. Tara, at silipin natin ang mga indoor pasyalan. Dito lang yan sa Biyaheng Pangasinan! Simulan na ang pasyalan. Lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Lang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Lang klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka. Kalilat Pangasinan. Akala nyo ba tuwing summer lang ang galaan dito sa Pangasinan? No, no, no! Hindi kayo sure! Dahil madami tayong madidiscover ngayon na mga indoor places na tiyak swak pa rin sa inyong mga quick lakwatsa.